Ay, meron isa. Sino ba yan? Naghuhugas ako katatapos lang ng ulan. Katatapos lang ng ulan. Ay, thank you po sa heart. Love, love, love. Thank you. Maulan kanina, guys. Eh, lang tumigil. Lakas pa ang hangin. Sarap sana kung may sa tabi ng bahay namin meron yung umaagos na tubig parang sapa. Ganda sana. Gusto rin sa inyo, guys. Di ba umaulan? Mamaya mag-ano ako ng ay ito pa pala, huhugasan ko pa.
guys? Taga saan kayo guys? Mga viewers. Yung kawali naming mga uling. Lagyan ko na lang nito. Saka ko hugasan ng ano mamaya. Ayan o guys, ang uling. Ayan, okay na to guys. Kasi mamaya, salang ko ulit sa kahoy uling. Dito ko sana i-ano pero wala tayong pambili. Yan muna sa kahoy. At least maraming makukuhang kahoy sa bundok. Yan muna. Tiis-tiis muna ng ano, uling-uling. Kaya ano natin maulingan ang ating mga kamay. Okay lang yan.
Puro uling. O, ayan guys. Tanggalan. Yung makita yan. Mau, di pa ba? Napad naghidayan ha. Parang? Wow. May isa lang mapan. Napan ni Jikaw? Ang mga balikan niya adak sa taga-ijay. Karuban. Ilan? Ha? Kapote. Minggu ba tayo? Kukuka mo ano kaya mo? Classmate ko na tayo. Sino?